Live ni? Yan na lang, ano lang. Yan ba yun? Oh, kena. Ano? Asa ba dito ang ito? Ano tayo sa isisiribi no? Nama? Yun. Di ako eh. Sitri naman nene. Tawa sa kuha. Brad Arman, si Brad Masol, saka pinapamahan. O niya, mati di siya si Sirebe, itong balikon, referido na niya po sulpido. Kumalik, kadawat ang yawi tatlong siyang kamahan. Niya ka na kamahan gikan sa Italian word o sa Latin, papawan na siya. So, ang makadawat ang tablong Santo Papa, leader ba? O ka Christian Church. O niya, naigahong. O niya, sa Mateo 18:18, ikaso ko sa Papa panalitan, ang gahom sa mga college o the bishop o cardinals, maurang gahoma. Pero, kailan sila nasa gahom? Sa mga gahom ang yatag ni Jesus Christ na ito sa mga apostoles. Kung sila nagapos, apel, Pedro po na. Pero si Pedro, Yahweh na ito yung nadawat po. Kung sa mga Yahweh ha, sa may function sa Santo Papa, di po sa Bastana. Di ba? Maka, may tungod ni panalitan si Bishop Chupilo Kumumot, umabot na Santos. Isa may makadeklara rin nga kini, Santos eh. Hindi yung mga social media brad, mingon na, ibuhat ko ng mga Santos. Ako ikoreksyon na, ginago, wala na nabuhat ang Santos. Masakto mo ba nila, ibuhat ko, kamura may ibuhat-buot din eh. Kundi, ang ngano na Santos ang gumikan sa binuhatan, nga gibuhat pa, kunya, kuwan, sila mismo na walaan silang ibuhat. So, ang Santo Papa, moray gitawag ko, kining formal declaration ba? Using the full power of the church. Ang tanang gahom sa simbahan, gabito na Santo Papa, pagdeklarar, nga kinisi, Bishop Chupilo Kumumot, Santos ano. Way lain na mga makahimo, way obispo. Sa tanang pang obispo, kung kalibutan ni makahimo na only the Pope. Bakit sunan? Using the full power of the church, Pope ra. Way lain. Muna lisod ang gawang niya na ilis sa bulato ni Cristo. Kaya nasa Our Catholic Manual of Religion by Bishop Moro, kanang ikaw brother na I will give you the keys of the kingdom, ang i-explain ni Bishop Moro, obispo niya, I will give you the supreme authority over my church. Supreme authority, ting bugata. Supreme authority over my church. Ginatasan, ilisas mulatos, ginaw kay Ginoo, ikayag naman sa langit. Umanang misyon na tulong katuig. Siyang gibili ng simbahan. Muna nga, mahisgon sister ng magisterium, muna ang Pope ang dalil sa Dubisya, muna ang magisterium. Anang Pope o mga obispo ba? Way labot pare anang magisterium. Nana sa 100 sa Catechism of the Catholic Church. O niya, etong topic ordain mo na dato mga pare nga estudyante sa seminaryo mga itawag pa na o ang essential subject sa seminaryo pinusaman. Essential subject. Hindi mo yung tawag pare kay wapo may urina ni gumagraduate. Usama na nila. Dua. Dogmatic theology o moral theology. Unsa na moral theology, dogmatic theology? Si Monsignor, ingon nito nga. Monsignor, kapag ko bukod sa gamitan mo ang science with reason alone, nga proven na Diyos, theodicy na. Theodicy. O niya, ontology, science about being ba? Immaterial being. O niya, yan ang gaday literal ko niya, aray ontology naman na tikuka naman. Immaterial being ko ng Diyos, not subject to death. O yung Diyos, panalo kasino ka na? Paler, ganyan pagkatao ni Kristo, kaya na to,
subject to it ng namatay material being. Ang immaterial being, espiritu, di makita. Not subject to it, hindi mamatay. So, uyon siya na. Rajikum. Kunya, ang usa gitawag ko, logic. Usa ba yung what is logic? Mga branches, filosofia. Logic is a science of core thinking reasoning. Kunya, sunod, psychology. Importante yung psychology. Manawan. Itagaan tak utot sino, matubang anay Padre Leo Fernandez, friend. Siguro itagaan tak utot sino, aron paghandos ang saan ito paggamit. Padre Leo Fernandez, anay Padre Leo patay naman. Niya, sunod ang ethics. Ang ethics, human action na siya. Itatawag, human ba? Una na mag-Biblia na, that is moral theology. Human actions under the light of revelation. Muna essential subject sa seminaryo, moral theology and dogmatic theology. Kaya dogmatic theology, unsa man na? Panalitan ng Ten Commandments. Ayun naman na sa Exodus, Kapitulo 20, 1-17, o sa ining katigisin mo ka Catholic Church, gisgot man na niya po. Dati kalog. Exodus 20, 1-17, na ang Ten Commandments o pwede, Exodus Kapitulo 20, 1-17, panalitan, ayaw pagpatay. Naman na sa divine law, ayaw pagpatay ba? Nganong dili mo ka pagpatay? I-explain na ni mo, ginamit ang Biblia, that is dogmatic theology. Explain the truth about religion. Ngayon mo, truth, kamaturan man na, may ito sa reliyon, pero na ang Biblia na magsandig na siya, permanente na yung Biblia. Muna yung dogmatic theology, explain the truth about religion. Ano ba? Kaya na gungguagot na kining ayaw, kuhan ba ka na? Ayaw pangawat. Ano yung pangawat? I-speaker mo. Muna yung dogmatic. Theology ba? Muna yung essential subject sa seminaryo, mga pare, kumana ng philosophy. Yung philosophy is the handmaid of theology. Karon, ang mga dikon, orinahan na sa pare. Isa may orina sa kining mga bagong kanang mga dikon na nabiyot na sa theology, sa dogmatic o moral. Asa na ba sa obispo mo kuhan? Dara. Asa fundamental sa Catholic dogma ni Andre mga kigsunan. Bishop are superior to priest. Ang obispo labaw sa pare. Dari gina? Kaniya ang ordina mo gyud mga obispo gyud. Kay sila may labaw. Niasam na mabasa na sila yung ordina. Nabas Biblia na. Nga mga kuwang giorinahan. Nana. Sa 2 Timoteo, itong basahan na, sa ipandungan, kunin tanawan mga kaigsunan, matuban sa Pablo, kay ulong na sino. Ono size. Matapad din mga kaigsunan sa 2 Timoteo 1 size. Tuhod ini, pahinumduman ko ikaw nga magpainiton sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios. Kanimo, dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Sa ito pa, 2 Timoteo 1:6, kanya ang sa litukon sa obispo sa mga deacon, brother. Ilatir ito mo sinyo rin ako itong isuwag. Ay, lahi mo ng pagbasa, lahi mo ng aktual sa makita. Gini mo. Pag-iyon dito sa obispo, ana-ana mga para ka ng, di pa na pare. Jipi lang, sabi ito na, deacon ba? Pag-ana sa obispo, dawata ang santos ng Biblia. Na mahimo kang opisyal nga magwali. So, ang pare, opisyal nga magwali gini, niya, tunay ang pulong sa Diyos o puy ina. Muna ilitiko sa obispo. Kaya nung tanang ko mo, Senior Sigit, nung tanang ko, na ako'y biyato gini niya nga, usa ka buhat sa obispo, ingon siya nga, nadaan niya dali, ginaango rin ko niya, nanghid siya ko niya, kuwang yung banggaw, siya na kagano niya ni Muli. Ang mabasa mo siya ron.
Siya, pa, ako gini panangit. Buka ting sala. So, okay siya. So, deliver siya sa mismo. So, wala nga, muna iyang itudlo ako, ibinisaya nga niya, latin mo to. Sa ito pa, ang pare niya ay, opisyal nga magulit. Jadi anak mga biso, mayroon kang opisyal nga magulit. Order press, muna itapin nga doon. Atong nga, like ko kita, dili kita opisyal nga magulit, Brad Igor. Nga naman, kuwan mata, kining like ko, wang te ordina. Gitawag ang natural nga pare, natural press. Pero ang order press, matong nga pare nga mga apostoles, dugtong ang mga kaprean ron. So, wala kang sasapong mga kisunan kung labing authority niya. Kanang obispo, bukat man nagkahog kay ihatag yung mga Kristo sa Mateo 18:18. Ihatag yung mga gahog. Saan gahog ma? Naghan. Nalitan na pare dito na sayin sa katedral nila. Huwag may obispo na sayin rin ba? Wala? Ang bisya na iyang na-under ko na. Di ba kani, pretas diya sa... Bingon man ito nga. Mapalitan na yung... Aborasyon mapalitan na. Umingon si Palma. Ikaw lang pader diya. Siya nga lang pader diya. Sampol ba? Pader Ramir. Ikaw lang kuha na. Tigagagahong sa pag-preside na ng kuha. Kananin mo bisa ang dagugsa. Ano yan? Ang kaya kitigutan ng gari. Doon sa gahong ba? Larga na. Niya kini ko mismo, brother. Para na example ang Orthodox Church. Nainamutan na, balido bang Orthodox Church ang misa? Ha? Aglipay, balido dili. Mamo na yung mga pangutana nga, huwag na ito makuhan. Di pangutana ko na niya. Ang akong tubag, ang founder sa Orthodox Church, nibulan sa Simbahan Katoliko Romano, sa tuig 1054, idi Anno Domini. 1054 ni separated from the Roman Catholic Church ang Orthodox Church. Unya ang founder niya na mga kingsunan, Brother Maria, mo si Bishop Pusius, obispo. Lumukat ko obispo man. Unya, sawa pa siya mamatay kung iya itong gideligar sa sumusunod na obispo sa iyong kauban. Awan ko karon 2023, bila na katuig ba? 2000, ito ni Pintawan may 2000, Ining 23 minus 1054. Ano 1054? Ibuwag niya siya sa Roman Catholic Church. Separated from the Roman Catholic Church. Tuig 1054 AD. Si Pusius ng Orthodox Church ba? 969 na katuig. Gikan sa pagbuwag niya hantong karon 2023. Dugaya na. Yan na namatay ng membro sa Orthodox Church. Ang pangutana, napasa ba itong gahong ni Pusius hantod karon? Kung naay dokumento na ay kapagita na napasa hantod karon, balido ang misa. Nyawa masay wa sa tay kapagita nga ma-respond mga dito invalido. Ina mo senyor Bilbolingo nga, wa tay dokumento na. Kinali, bana pananggap na ato. Pero ang aglipay kisgutan man, ang aglipay pare naman siya. Minus siya gahom kay suma sa dugma kung ibasa ang obispo superior sa pare. Nawala dito. Sa ito ba, ang obispo bukat Bishops are superior to priest. Sa ito ba, bukat, kamatura na. Una na, ang pagkapare, dili niya basa-basa, makamisa, maghandos kubisal, sa paman. Bunyag, dili, kaya ang ordained priest sa kwento ni obispo may mga anak, pandong, di kayo mong bare. Niya, kaya mga nag-ugsa, sama sa atong 79 kung ipatay man. Nagatabuan. Tatapusan ipatay. Buntis. Heart killer. Buntis? Heart killer man. Nyagingon ini sa Baptist Pintampos nga amigo ni Pritundag nga pagkahitabo ito, ini ni istorya testimonya, patay niya. Pag mapatay, pila kahi gayon, ipakitaan siya buntis nga ito yung ipatay. Pag kita niya, ikas lawas sa heart killer, patay. Na, siya tawag ka na? So, diyan isa ka na, iskatsis na, pwede mo, iskatsis ba? Mo'y istorya nila. Karon, gidaan siya sa Nicolas, kaya doon ko lang natabuan,
ipag-opisyal ito. Yung pare, linya na naman tao. Nya, sa wala pa, yang ginulos pare nga, asa kung opisyal ka, karon siya ng turnover. Pagsugit, si tita niyo bigong patay, na pare, ay sa, ares ka sa kapli, umanong sa nagong linya rin. So ito nga, pagkamat, opisyal sa mga tao, ginala siya ni Cardinal Vidal. Cardinal Vidal, ginala siya dito sa Luis Palacio, sa una, buhay mo, sa pare, dito nagsugit ang 79 ko, pangingos ko rin na Vidal, sinak 79 mo gipatay. Akong isarahan si Monsignor CJ, kaya tanong ibuling ko dito, mga paterya pikas, yun siya, nasi ako asat, ang opisyal, 38 ko mo gipatay siya. Yan na siya, niyan na Monsignor. So di niya pala kansi Monsignor, nasa agi mo din siya. Na ini alin ako, 38 ko mo gipatay, ang opisyal niya. Anak, kunya, nakonsensya man, nagpapiso sa citizen. Kitong 79, wato ba piso, na piso lang sa singkasin niya. Namatay naman sa ito. Pero nakagig ko, bisa lang pumunta na, nalangit mo ito, na imperno ba? Integral puro na sa moral theology. Sa ginoon. Sige ba? Pero, atong ito po ang mga kiksunan, nga example, nga ang punto diya nga, ang inan mo sinyo, di ba, kung bisa din isabas lang yung tao mo sinyo, huwag may ngansan, okay naman na, huwag may ngan, huwag manganli. Sa ito pa, ang punto diya nga, si Mayor CJ, kalibran sa Obispo, Renal, 69 siya, 38 ko po, siya may giduol. Kaya mag-live-in, anak sa niya, kay sobang parokyan, pinadawaton, nag-live-in, balik lang yapong ka. Pero niya, na si may ba nga, itudlo nga mo na ibuhata. Sulahay siya. So, wala mo sa punto mga kiksunan, ang ordin sa pagkapare, gamit kayo kay daga mga pare-pare ron, nga piki nga pare, way ordina. Dagan, niya, mo na unahon tas mga Katoliko ba, Katolik Pitwin, nila supan pa, ang purpose protestante mo na. Karang protestante ko, mga dili Katoliko, dagang galing Katoliko ignorante, 90%, 90% ignorant Katolik. Samot atong protestante, 100% ignorant Katolik, ay ignorante sa doktrina. Ganyan mo ito ko talaga. 90% ang ignorante Katoliko, bisa nga tudlo ni kasabot. Tinakot na. Iso na yung nga mo na nga mga kanunay ta kay way pagdunga pagpaambit na ito mga kiksunan kay mo man i-adjust gino iwali may balita yun nga mo na usa ito mo na lagi pagkatanan pero nagkari pagkapaan niya si Padal Gonson mo ito yung kan? Din Gonson? Alam ko yung istorya ito sa Patria Extension na iyaan ni Gonson taga-Oslo ko na series na niya okay unexpected dito kanina ko nga sa Patria Extension. Pwede na. Pwede boy Brad mo, pwede mo na. Brother. Hindi mo pagkatan na ba? Kung hindi ka nang minugbo nga pangunahuna ba? Pilit yun yung niya, nagbase kayo sa mga kuhan sa Biblia. Ako lang tinamba ni pagsabot. Una, si Jesus Christ, nagtukod siya o nag-ordin siya mga obispo kay ang kanapin yung obispo mo ay kunik iniya. Kaya ang pari, extension naman sa obispo. Tinood. Ang obispo man. Ato na kayo sa 12 ka obispo, wala sila ka ng mga minyo ang uban na to, na ang edad na to, idara na sa But Brad, wala Olga sa Sumiker wala Kaloy. na pumuntan na, ngalaw ka na siya, wala sumpay ba. Anong karoon, di bawal na masuot ang seminaryo o pidadaan ng edad, di na ka pwede magpare sa mga obispo. Kay sa seminaryo blandaan na nanay limit, samot na di ka kasi pwede muskin ng seminaryo, pare, kuminyo na ka. Kana siya ng mga pagtulunan, muna naman ko na, kay nga ako, ginawa pa na, kung pareha di ba kung trabaho, doon na tayo job description, doon na tayo duties and responsibilities, doon na tayo scope of work. Akong pangutana, ang duty and responsibility. Ikatulong akong pangutana, nag-isgot man sa una, nag-payment ko nagadumog ka na nga, kung mabunyagan daw ka, makaambit ka sa pagkapare,
pagkahari o pagkapupino. Isip pagkapari, nitang mga laito, unsa nga part ka nga pwede makaambit kay ganina nakaisgot na ba ito nga kita mga laito, dili ka basta mo wali kay gikuha na sa mga pari. Muna ka lang sa mga pantana. Muna na, alam ka sa tulungan. Hindi rin pangutana, Ramiro. Next yung pangutana ba? Una ko ito ba itong katapusan ng pangutana nga pangutana ng mga kuwan? Unsa may role sa NATO dawat na ito ang pagkapari. Pari ita pero natural place. Dili organ place. Huwag tayo rin na. Bunyag, kini bunyag. Balita na ay magbalatay doon sa ospital o balay ba? Nga, huwag siya bunyag. So mahimo ni mo na, nga bunyagan ni mo, kaya naman sa kitawag impericulo mortis by danger of death. Nga, okay. Mapatawag mo pare, mamatay niya to. Kaya layo mo kayo. Ibig mo pare sa PBC ko, nag-schedule misa to. Brother, sa itong pa, wala ngayon nagsamot. Muna, kuhaan kang tubig dito, isuter ba? Gamitan mo itong tinetariang formula na itulo sa simbahan na in nomine Patri, Filius et Spiritus Sancti. Punyagi sa ngalan sumahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Buhat mo na sa organ place. Mahimo po na sa natural place. Natural mo ta. Parilitan kuhaan sa kining ano may lain mga kuhaan tingali na to, kining ang misa, kadang pagpakalawat. Suman nga ito rin pagkalaso, isisbik, paano may makalawat niya? Liminis ang pagkalawat kung saan mo? Essential, ligamok o gahom. Extra yan. Ordinary minister. Natali mo, ikanawang pumunta na, primero itong kuhan ba? Nga na mo yung usang pag-obispo? Usang masunod na seminaryo, anak? Ini nakasabot na siyang bundo. Pag-ordina niya, pare, dito ka di mo ka mag-bisop, di ka maging pare. Marcos 3:14, he ordained 12. What yung asawa sa Pedro? Wala yung mga asawa to? Di, sa Pedro, sinambol kayo sa kay Mateo 8:14, ang imong ugangan itong hilantan, anak ba? Masabot, may asawa si Apostol Pedro, kaya may ugangan ay anak ito asawa niya. Ang pangutana, Brother Robert, kung na yung asawa, kisimsingan siyang asawa. Ha? O yan? Ha? Wala yung pangutana, buka kisingan. Pero, buka sa ugangan man. Si Tino Comundi kay ibiyaan tong Pedro ni Ali kay ingo mo sa Mateo, sa Pedro Mateo 19:28-29. Isuot na. Katong mubiya silang asawa, mga anak, o mga negosyo, o musunod ka ko, makalawat o mga pilogante. Sige no, sa ito, ibiyaan ang asawa? Ibiyaan, pero di ang punto na wak pa mong dating nga napo si asawa kay ibiyaan man, muna mga pare ron, iyalay na mga sirak ba, anak ba? Biyaan gina siya. Nga naman, na may pala o sinibasi, church discipline. Disiplina ng mga pare nga, wag daw ng asawa. Yan na may binisa San Pedro, San Pablo nga, sa 1 Corinto 7:9, natong gusto magpinyo, kung dili masunog ilang kaula, mubiya sa pagkapare ang magpinyo. Nibiya pa sa pagkapare, pero wag mubiya, dilig sila magpinyo. Ano man, church discipline ka na. Disiplina sa simbahan kay pasig na ilang mulaga niya sa sunga niya. Kaya katiblan, anong bisa niya dagon? Saan mo kayo? Bisurbo na noon? Di ba? Usap mo na no? Unya, ang mga gahom na nasa simbahan. Magduda itong, what? Ang mga asawa na bulidura niya. What? So, iwaan na sa simbahan. Ang simbahan ay mukha na iwaan na disiplina na nasa pamasa ang church discipline. Silibasi.
ana sa buhat 16:4 o Mateo 16:19. Balaod na sa Siban Mateo 16:19 sa tupapa niya na balaod ng giumol ba Mateo buhat 16:4. Church discipline. Ano yan? Mabitang uban nga iminyo na na kayo uban mag-sekreto naman ito. Mabay iminyo niya. Muna yung balaod sa simbahan nga in charge na nga kini disiplinahon ni pareha nga nasakpan mo dito na sirat, ana ba? Muna pare, mga labanan ko na siya, Brad Manuel, recognize mga labanan, naikumbinto nga po nung sinayay ko, nga dudahan ng pare nga, uy, may babae ni pare ni Alin. Okay lang babae kayo sa laki na po. Kuhan kining ng labada ng pare o may income. Yung mga storya na dyan. Pero yung ikalaman mo pakutaan na, brother, na anong obispo man. Primero mo to. So ang bishop, depende na nas pare pagpanikam mo to uban mo sa mga kukuhan ko kining maestra mo na may kuhan, kining principal. Nga apostolis. Oh. Ang gibuhaton lagi. So ito ba ito ang lalo kayo sa Biblia, balaan kasulatan nga ginasaka ng mga apostoles. Ang lakaw ng Muslim kalibutan ni Wali may balita. Wali, sangyaw ko yung mga pare. Bisa ng mga wali. Gawasan ang pito kasi taminto ni mo. Sangyaw misyon. Misyon yun. O tuloy sila sa mga pagtulungan sa timahan. Yung karoon, anong mga bawang namunod na ulit. Ang mga lain ko mag-iiba tuloy. Right. Mga lain ko man, ang role sa pare, sangyaw ginasya. Di ko sa pare. Yan ay si Lema ng pare sa gitaga ko torite. Muna nga, nasa na ipalaod sa mga giumon nga, muna itong buhat na extension na ba? Extension na kita. Extension na kita. Muna nga, napos na ipalaod na nga igama sa simbahan. Pero kung imong tutukan ng Biblia, grabe yung ibotos pare. Yun ang kanang sa Marcos 14:9 lang. Yung Kristo, paglakaw mo sa tibok kalibutan, bisan asang suok sa kalibutan, iwali may balita. Bisa may giingnan na ng mga apostoles man. Yan, nakasuok ito tanang mga apostoles. Huwag ito ka suok. Tanang sa asang suok. Sangyaw yun, huwag ito. Muna yung tayo dapat kuno kay isabot kalagang mga ituranting katoliko, isabot ang mga pagano, pwede tinigana. Bila ka mo, 6 billion mga pagano tinigana. Kung yan ka 6 billion na pagano, mahulot ang iberno nila. 6 billion. Trabaho na sa pare pag-mission sila siyang sumabot sa panganay itong pamari na nag-mission sila dito sa Afrika, upang lugar. Tinisura ko dito kay anaaw yung pasipyat na patyon ka. Niya, tanaw mga pare kay kalita pare nga, uy, nalang ko billion dito nga. Fortuner doon, ito sa bagay. Niya, mamatay ko dito. Diba? Sako lang lang pagkagpas. Diyan punto bitaw nga. Muna nga, ningon si Kristo, biyaan bitanan, pagtangan, unya, iksuon, dinahan, Matthew 19:19, umuhatong nyo na, karang ganti, mas labaw ba? Sa ito, pag-ingiga na,
Manang minugdanay na ang kuwan nga pagkapare way undanay ba. Kamatay na yung magkaundang anak. Iya Malakias 2:7, ang mga pare mo'y patuloy ang matudlo sa kahibalo sa Diyos. Malakias 2:7. Labia inim sa sacerdotes gusto rin siya. It is duty to a priest to teach the true knowledge of God. Ano man ang matudlo, maugin ang mga pare. Wabita nga, si Padre Mr. Atilio, dito sa St. Martin de Porres, pag nag-lecture ko nito, tudlo mga Church Doctrina, iya kong ilang nga, ayaw lang tudlo islawat, kami may magtutudlo nga, opisyal na anak, pare siya. 2015, itong mga pare, ibandong sa akong piki sa una ba. Pero na, seminar sa ko dito, sa mga pagkano ba, sabat, naktan ko niya na, iwan sabihin mo daan na, ay lang, tudlo niya. Pagpasabi ko doon, tudlo nga doktrina, ilawal ko niya na, dito lang pangutanan, sila, lubag ba? Katolik pinagpindir mo ka, pumuntan mo lang daw sa lubag, sakto ba yun na? Kami mga opisyal, magtulog kami mga pare, o muna yung ordained priest mo itong ordained part kanina na dawatan santos ng Biblia na mahimo ang opisyal ang mga wali. So kaya mga kita, dilit na opisyal ang wali, direktaryo. Dito opisyal. Sa military pa, kapgo na lang. Dito pulis o, otoridad na lang. O kapgo rin lang yun. Barangay tanong na ta. Ang mga pare, opisyal naman na sila mga wali. O muna na yung ano doon siya mga kuhan. Muna ba mga angas na 10% ng manawat na tuloy Pilipinas, pader sa pasat, iya sa Pulignos, ang putanan ng pader na, pader nga nga depender na 10% ng manawat ng mga pare. Ilaw ni pader? O, nga naman pader. Kaya bang katuloy Pilipinas, mula pa ba pare? Mula pa. Ika iwadi, matubag-tubag lang yung pare lagi. Aw, naman isyo kaya ako, utang ko pare, pero ba ito mo na ng isyo ng ganda literal, ibang personal literal. Niya, naapa sa kuwan, ebidensya po, naapa ba ini, Bishop Supilo Kumumot, na namatay, iyang testimonyo, dito sa impyerno, ano na sa mga pare mismo na impyerno, iyahaw eh. Tawag na ito ng Bishop Supilo Kumumot. Nakakita ako sa langit, sa impyerno, ug sa purgatorio. Ang impyerno, dahil mga pare mismo na impyerno, kung sa inungdan, wala, inungdan. Nanulog sa iyo na doktrina o immoralidad. O. Sato pa, pare pa yung niya, sumaki ng mga pare. So, muna nga, pero sa langit, nakita niya na dagan sa mga obispo pare na langit. Masig ito, maglipay ito na impyerno, no? Martin Luther, man. Pare mo ito. Wala tayo, waman. O, anong nagkaila? Wala may minister na impyerno eh, tuloy Pilipinas. Ano nakaila man yung mga pare? Ang kagaano sino kaalam ang makailasan. O bitaw na punto rin ito. So kaya pagka pare, wala kita yung vision, brother, kay hindi basta-basta kay namay uban, hindi panilubod, kuha mo ka no? Orang, ada ni, nanti kemutan-kemutanan yang berbarai. Tapi,
niya yun. Kung misa siya pinahatag ng kwarta. Si Padre Lucasino, buhay po niya. Wala pa hatagin eh. Bayan mo na sa terminal doon. Yan po niya dyan sa Diyos Kapunan sa una. So lang mapare ko na nga imong niya karon, way kini si Bishop Supino Kamumbo. Matod pa ni Ani Padre Leo Fernandez, charity and humility. Charity ba? Mangyatagon o mapaubsanon. Pare na sige ngon, para niya santo sa nasya. Niya yung pagmanggon, Padre Dinis, niya siya, layo na po sa mumuyuan. Anak siya. Di siya kay pare na siya. O, santo pa, kuwan nila ini yung mga gasa mo ng mga pare na may uban sa tusunon, may uban ilikog sa tusunon, may uban na ilikog sugal. Di, na po yung sugal na nakuha lang ko sa South area. Madyong yun. Di ko muna sa pare. Tulog ko po. Nadyan diyan sa una. Okay, ibuhat. Sala mo na yung ibuhat, perfect. Tulog ko pare ha. Insya Amnas Biblia, buat 4.20, isulti sa nato nakita na dumo. Insya, okay na pa din kay basta kung natin isahanan ito, imutong biyaan. Ang may nitabo kuno diyan sa mga propya nga, ipuk, di ato pa pare, kay kaanak kung ito buntag ka. Anak pa niya, ang sana patay nito. So muna ko sa kuwan na, napoy yun na. Kaya nga, mag-iusap ko na ito. Mo talay balaw sa pare sa Marvel, kadang isipin naman mo sila. Kung inong dyan, po pinilipi 16 days sa ulang. Naghanda, problema ko ba niya? Yara na siya na sakit. So, retired. Pop, di siya. Pero namatay naman. So, wala nga, ilaman ang kuwan. Huwag tinaganan ng rabi. Rin na ito. Pagpare, sa mo. So, musunod mo. Muna ito pag sa ipadir PCB. Pare mo, musunod mo na ko. Pero pare yun, pinangga na sino o kay sinang pare ko niya. Maayahay yung pare. Anong ingon ba nga? Hindi ko taksikinan ko so nakubre ko mo ni balay kayo niya karon. Migo na ko, pare, napare ka nga. Ano may forma o ranger, forma o niya ko. Yang so, ha? Pilipinas ba niya? Nindot na gayon ko. Naam na si Isaiah 61 verse 67 nga ang pare madato, litra-litra ang Biblia. Isaiah 61 verse 67, ang pare madato. Ala ako mga pastor, o layo na kayo. Ano man, dagang membro ng tuliko. Amo na yung misionary na ulima, igwantagi mga pare kinanayon. Nakabita rin si Kuano, alam isturo. Murag, seminary ang dahil siya na bigo na si Saldo. Aplika ko lang siya ba? Gabi ko lang. Ha? Oo, lagi nga na yun niya. Kuban, biya mo nga diserte ko ng mga misionary president. Niya, nagansin sila, may misa nito, prosparokya ba? Asa may income lang ba? Unkol mo ba nila? Pangalan na sa seminaryo, kung may parokya na seminaryo, may istro, sa theology, unkol sila. Matanan ko sa unkol sila, no? Bisa sila bisagasa, ana sa seminaryo, kaya kung may matanan, asa may income mo may parokya? Labi ng kalagalag na, huwag may asa may kuwan. So, wala na, pantayan lang sa ito, parimay na ito, hapit mong kalagalag, huwag kay, murag ugos, no? Usod sa mana, September, October, November, kailan kalagalag, na inaapoy mga piki nga pari ba, sulo-sulo, isa. Niya, mga tutuloy ko, hindi kalibutan. Mga membro, magpamisa, tutuloy ko mga piki nga pari, pareha mo yung kuwan. O, naman tutuloy kailangan mga piki nga pari, no? May iba rin si kuwan nito, Marvel. Oo na, may nita mo. Yam, anak. Lupi, kinamigyan kanila, mahanap rin kanila. Oo, niya. Mo, anak ko na. Maligyan lang nila ko ano. Anak ko pare, lupi nga pare din. Malikan nila, yun na. Tabi-tabi ko dito, talang. Yan ka. Ampo-ampo, anak kanila, huwag kupisas pare, nagkukuksala. Oo. Dagang, nasa, paano ko, interior, huwag ko magalagan ba? Ha? Ang sintro ini na matod ba itong SSPX at tulang ko doon na tugutan sa Diyos ng mga Santo Papa siya SSPX siya, Latin Mas, Laito, Tagadabaw. Ang tanang parokya des Pilipinas at itong dilim mo Latin iyang pangdanon, di lugar akong ingnan mo,
kagay sa Kristan gani mo. Sa tupapa na ka. Depende ba tulad ba? Ang sada sobrahan ko basa ba. Kung ako'y bahimo sa tupapa ito sa Dios. Tanang parokya nga di mo latin pa ni akong ekskumulgar. Amo tanang katolik depender sa nas katedral na agi mo na ko. Namay sa Bisinjeryo. Sa ako sa ginanga, wa kini kakagit sa Kristan. Kung sa tupapa na ka. Lokaw lagi. Ang taga uban mo ni sino ba mga si Pierre mo ba? Girahan mo sa mo mga kubagon ba. Muna usa sa punto. Pero ang Biblia klaro kayo sa Tito 1:5 Latina Vulgata Duere. Ya. Matag siyudad, matag lungsod, matag parokya naa ang ordained priest. Tito 1:5 kan. Tito 1:5 Kapitulo 1:5 sa Latina Vulgata matag lungsod, matag siyudad naa ang yasayan ang mga ordained priest. Muna sintro topic na to. Ordained priest. So, kada mga simbahan ko ay ordained priest, kulurong na simbahan sama tanang mga Bible Baptist, Jerusalem, Christian Cristo, ang mga syudad ng Banpon, na lungsod. Lipay. Loy kayo po. Nanimuha ko na sila na ay labi po sakto. Jadi para sa Batong Pulido, mag-akbang mo ng parehat, ngalang sa parokya. So, na dia, San Vicente Pérez. Akbang, ini pista, mo pista sa. Yang katulik kong may kalibutan, 90%. Ato sa dito, minsan ka, ako sa ng katulik kong uban na ito, manal. May mawag kita nga kung saan ang one. Kaya di tayo gumaso sa ganaryo mata masayo. So muna nga, mataglungsod, matagsudan na iasay na ordained priest. Kung kanawa sa ordina, di mo padala katuliko para dito sa Ulapo, Cordoba, kanang North Cebu, nagkahan ko yan ang mga membros Apostolic Catholic Church. Niya, actual na experience ako ng ibadlong yun. Nakita ko sa picture, rin ako, man. So, sa CCC na, wala. Sa? Salamat yung sister na ibiti. Hindi nga, nag-isip mo ba ito? Ang akong yata, itong abroad man, itong bali miso. Taga, tangtan, pikas yun. Ana, pero, gaday titiral sa mandan. Lalis mo. Siya, ginang ko niya, taga, bagong libro. Kau banda, gaday titiral. Ginaan ko niya, ito, higa na mga, higo, dibati sa tanwa. Kumunang kalakiha, bayaran ko, tutuin na ako lang sa'yo, kumalay, naglahir liyo. Kwarta may tuyo. Sa'yo na kwarta tuyo. Na magi, what? Tuiso na ng what? Apologetics. Karena pagsumpak tubag, ang tubag ito. Muna i-atake sa, na. Muna i sa apologetics sila sa pagpursadi na ito. Pangutana ko, tubag. So, mga tubag, yung mo ipangutana sa apologetics na ito. Ano naman? Pero, natas matulog yung Iglesia, dito ako biyak kayo. Namungaw mga balaan mga santos. Yan ay ordained priest. Siguro yun nga, imong kalag, hinog yun. Kaya yung mga pastoro nga, kuyana po eh. Bisan, saan? Now may makita sa Google search na Christian list of ordained priests, at only ordained priests. Pero kung puntaan na siya, ay na ni Marlon sa lugar ko ay sinta wala ko dito. Ano i-type, ipakita sa mga tao? Ano ba ba? Kan pare ne, ko pare sa inyo ay. Kung ba ba sa bari ako dito hindi. Kung ay sinta, hindi mo na tanaw sa Google ba? Kaya kasi nga ko ba din? Para itong pulis na kuwan sa UHP ba? Tugid siya niyo, di hulaman ng speaker, niya, sa may teknik na from sakpal, yung paon ng babae nga, ay pagkasirak sa kisyan niya, niya, tadat mo sa itong informing pulis, niya, i-inform na sa pulis na tinawon. Ginipurme ba, takpal, nga na, masakto na mo, mana na. Bawa ang na. Napagdaan sila ng ma-record ng Liban Norway, ng Manalugay. Matapat, sa tigil ng Parandundon, Kino. Na yung mga ordained priest. Lista mo lang. Ili manahano, dagdag kayo. Ilang kapari ang tibok Pilipinas? Ilang itong dagdag is Manila, Kiso na dagdag nito. Ha? Ananas, group chat sa kapari. Wala, mga outside. Ha? Vaksin na
sila yung mga kuha dami. Nag-search sila. Di, makita mo sa inyo nga. Kita ka na picture ako. Pero ako rin yung ina niya. Di makita niya siya. Foreign press. Ikan mo nila niya. So siya nga ba na Cebu? Ginaan mo niya niya. So, mga kubal na, humingiring siya. So, saan ito ba? Mabagsak mo ng kubal. Kaya lang, may jahit. So, di mo sa parang kanya ng parang lilibo mo naman. Mga 5,000 wala, sobra. Oo. Di ba nang titigaw sa unang sa Manila nga? Mga malit na, 4 mil, may apila to? 10 mil. Ha? Apila na mga laing Libdores, Siglar, SBD, ano ba? Franciscan. Dili sa Cebu? Wala po ng Juan, Santo Niño. No, mana rin. Sama natin po kalimutan eh. Pero ginawa pa daw sleeping giant. Buto-sabot mga kita nga laiko, dili pare, sleeping giant ha. Termino ni Manuela na nga, usa ka pare gusto na katong hando, usa to? Ang ideal na issue. Issue no? Issue na. Issue. Sa usa ka pare gusto mo handulan niya? Muna siya ideal. Ideal. Nakaroon muna lapas pa. Muna pasabot short buwang ka sa pare. Sa to pa kadaghan yung mga membro sa Kuliko. Ha? Mas daghan ang laiko. Daghan na ikaw sleeping giant eh. Termino mo ng Blood Soap Francis na sleeping giant. Yung pare pinala sa lugas niya pa no? Ginawa na? Billion ko na 1 billion kapin. Talaga na ang Roman Catholic so 1 billion kapin. Kay 12% ang protestante. Ang 18% ang Roman Catholic sa buong kalibutan. So 18% plus 12%, 30% ang yapin ito naman Krisyano siya po na sila. Ang mga dinig Katoliko. Yeah, 70% pagbiga na pagkano? Murag, kanina pa mo sa 6 billion doon ang pagkano. Kanina mo sinyo, 6 billion. Murag 8 billion ang kakapin. Ang mga tao sa Juan, di mo kalimutan. Gana brother. 8 billion kapin, ya apa kata na? May pero to tanan kay di ko Katoliko mo ba 6 billion. Bicara mo tubang na to kay narabi mo na ni Peter Vaticano ang pangano na 6 billion sa outside of the Roman Catholic Church, there is no salvation. Ato, aparte di ka billion, way, di maluwas. Sa mo na nga, lupig si Jesus na siya wata niyo. Kung ka lagi yan, di ka malupig, hindi mo. Ang nahiyakan mo na, yung tao mo na nga. Una nga, trabaho, missionary kay Brande Press, kinali kay, mahulog ko pa sa aling lugar, mo ng World Catholic, kailan sa tibong kalibutan. Mo ng World Catholic. Kung sabot na nga, kato mga Orient Press, mulungkot din itong sangyaw ito. Itong pa sa Matthew 6:39, bisan asang suok sa kalimutan, iwala yung may balita. Yakin sa may opisyal na magwalis may balita, pare naman, Orient Press. Niya pila, pato ba ang Brad Manuel, uwang sa pare. Uwang tinawag. Niya, napay-piki nga pare isa. Dito isang gulpong kay-piki man. Bininsa mo sila, mo tayo klarong kisme, no? Ang kuwan, piki nga pare. Kultura wala. Kultura mga pareha niya, isugyan na kuyang nga utok ba? Wala punta na niya ba? Lapas ano? Empleo Ricky. Dara Marwil, ato ni Basultion kay ay say sira ng pila ka pare makahandle sa mga members Katoliko. Indo to? Tayo mo ha? Oo. Okay. Oo. O, sige. Kung kailangan sa lagi ng masulti ni mga kuya ba, kaya nga magiging si Brad Mark, katungo ni Brad Mark na agari. Anak ng mga bagong ka ng graduate nga ka ng pare daw kay masagaran ka pa si kwarta daw kay ka ng easy money ka ng pare niya. Nagkikuan daw kung makapare daw at makawa ni Brad Mark na nagsulti na kaya daw sila dito nga nagbuwat sila nga ka ng nga lain
bata din kumusta ka na mamatay mo nakalangkuhan tao kay para makaporta na sad ka yung anak ba kung sino yung anak kaya tinood daw na daghan daw ng mga batang pare Sa iyo na kayo. Pagpare naman ka na yung kwarta. Pero ang tumungog to, yung bukasyon, hindi naman yung crossover. Bukasyon ba? Nagalaga sa Ginoo nga tinudanay. So, muna ko pang kung kwarta rito mo, matod pa rin sa Pablo sa 1 Timoteo 6, first, ang kwarta ngo'y tinugdan sa tanandokan. Root of all evil. Evil iya siya wa. Kung mo na ginawa na sa pare, nga medyo kanimong punti nga kadungog do o patanong pare dito dili mayo kay ang panigingnan do sa Kristo man uno pero dos pwede sa una giprinda kanina korta Ilado na sa mga punsya. ilado sa mga punsya So, ino na senyor, nara yung singsing ka senyor, yan yung katong. Kay was na huktan sa kwarta, iyak ikuan niyang singsing ka, pinda lang ni dahil. ano yan? O kibaw man sa mga balik, kay manawag man ang mga punsya. Yun, Yo. nakadiri ang 34, 19, 20 buha na ako 4, 20 brad inibog mo ba 34 verse 19 to 20 chapter 4, 20 kanang ang tao mamatay na iban nga mamatay nga para itong dako iglawas ga-exercise 400 nga gibugat kwarta dihatag ngadto ni Kristo Lucas 8:3 klaro ba kung tugo na yan ang gipare yun may si Wayne laban may simbahan yan naman na sa Catechism of the Catholic Church 2043 obligasyon yun ang mga tamo tapang sa simbahan pero wa man desisyon ni Suda sa imperno mo wala pa Sudas, di pala siya sa cross yan. Mapatay si Samson. So, ang imong suod mo ni biktima mo siya, wa. Si Judas, suod mo Jesus Christ. Sulis ko, obispo. Para... Oh, si Adam si iba, gitintawan siya. Oh, so mo na yung mga suod. Matod itong amiga ni si Servite, amigo, itong manager lending sa una, katabaho ko, don't trust anybody. Sakto sa siya. Ano yan? Ha? Dili, matubang mo siya si J, imong logic o psychology, permanente gamit nyo na siya. Utok ba? One man. Yan yung dami na istorya tingnan. Si Marvel ato po sa salamat sa stereo papunta na. Kay, kana. Oh. Ikog na pare atong bakbakan to si Brad, no? Nindot kay ang iyang atong topic karon sa kanang order. So, siya sa ato ang mission na itong mga like ko, ingon siya nga, kung simba mo, ayaw, namin matunggan, nga mo, hindi mo sa pare, ayaw mo pag-lungkot sa simba.